الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami naguskan sana mga bubayami si kuwagama Islam saan pakan wagyang kutuamaan o salam makalilintad na kapipya ginawa sa manaya nagyang kaiya Ramadan na si isa mamlaka na iya ika-20 iran agwalo. So miya kay tweetud na lambe sa giyang kaiya bulan na Ramadan ka mapita insyaallah na giyutuin niyata iran sa giyang kaiya paman na darpa iran. Mga pagariya ayat titu miya guntong nagumiya kakuasa malaabalas na lang ulang wan utaw amiru masay tanu dan tanu ka basta merumasay sutaw basta managunta man sutaw namataan din akagwan yan nagyang kutu malaabalas. So lang ulang wan umiya katiger miya naguntama na miya na marsagi ang kaya bulan na Ramadan na kekuwairan nagyang kutuwa balas apusik wallahu subhanahu wa ta'ala. Kagi paman nas wallahu subhanahu wa ta'ala na diniyan na pagilangan at nakaturo wallahu subhanahu wa ta'ala sa Quran na diniyan na pagilangan nagyang kutuwa balas ulang-ulangwan o mga tawa di merumasay lang-ulangwan o mga tao ading bilang tao so mga tao ading galabak sa mga galabak ang mga pipi. Kita ng mga pagariyak igiyang kaiya malalambes agiyang kaiya bulan na Ramadan na minsan pa na paman na talugawi dua gawi alamboon na ditano din na iterg naguputol na giyang kutuwa ditano di kang galabak sa galabak ang mga pipi. Yang kaya pagariyakan na si Ryan Sarip Malawani si alam tanong yan na nabsalam tanong mambu alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gina nakikuyaso paman na dakar kami unot way yang kaya kaya pagumrami na paman na mataterang kau to na bagad luto donut ya kapi-api yang kaya katataguan kami saya miyak karanirani sa haram di ke 5 minutes na miyak kau mata sa haram way na sama na yan na inanayaw kami sa giyang kaya ilalapi sa misaya kagi aya kapkumaw ilalapi saya maghrib na alas 6 6:38 way 6:38 agyan ko to magriba mi sayo kapansin niyo na adong panaalungan saya adong panaalungan kapipita si isa mamlakatul Arabiya tisun na yung ko to ditanuro ni kapag saya ayam miya gunto nga mga tao aya swerte ang mga tao nagyang ko to miru masay sa giyang kaya bulan na Ramadan. Bula bauro nagyang kuto ang mga tao miyanambayang ko mga kagagawi. Ayaman na mitirawi, mitahajud. Inanso, litero no mga ulama ang mga tao paguyag nira nagyang kuto ang kagagawi. Saya ipaguyag nira nun, nadisiran ding galabak sa mga galabak ang mga pipya, isaw nagyang kuto ang katahajud. Nah, ayakatur unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagiang kutuwa bala, sagiang kutuwa katahajud na tigyan namang qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ika-dua hadith na tigyan namang qama laylatal qadra imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma qaddama ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ayamanaw to mga pagariya. Napituro Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tao bubay ada to anta aka bubay bai anta aka dato paman na miyanam buyang sa iko paman na mga kagagawian na bulan na Ramadan ape ka bubukulaon na andit di ka umaw kagagawi orasay ka tahajud na mimbuhat na miyaga bedas na initindig yan nagyang kuto at tahajud san sa tao at tahajud sagiang kaya paman na mga kagagawinan sagiang kaya bulan na Ramadan sa paratian yan si ikhwallah nagu arapian sagiang kutuwa balas
apusi ku Allah subhanahu wa ta'ala na iri laun wallah na manuto mga pagariya iri laun wallah gufira lahu rilaan sa kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Paganing tanong si ku Allah pagaling tanong din nakarilaan si ku mga dusatan tigu nabi tanong Muhammad agyang ko tuwataw adi manambiyang ku mga kagagawin na rilaan sa kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala si ku miyaw na miyaipos amyan dusanian. Allahu akbar. Tanto din ako mala ikipantan aya mana nawad na miyang gilabag ka amarata ini kararang itaraka wallah anna miyas supaka gilabag ka di ka baya wallahu subhanahu wa ta'ala na rin nila ang kanyan giye katindi nagukapi agi ang kaiya kapanambay ang sagi ang kaiya paman na Ramadan. Yung ito ikadua hadith nakataya langun di marumasay sagi ang kaiya asrul awakhir yung kaiya 10 gawi amalambu na iman to na kapakaya telugawi dugawi alambuhun natigo nabi tanwa Muhammad sadin sa tao amanambe yang siikukat turun kau mau Lailatul Qadr na lagi diyang penapaman na rilaan wallahu subhanahu wa ta'ala siiku mga dusa niya na miyaswerte agi mga pagari ka miyaguntung agi ang kutuwa mga tao tanto amal abalas ay irabatan ni pamimikiran agi ang kaya Lailatul Qadr ay mialis sa Quran na khairum min alfi shahr kagagawi isa kagagawi ipuna ka din sa giyang kotwa kau mo magri benataman sa giyang kotwa paman na fajrian subu napirad no to kauras na tumu adigiyang kotwa sanggibu ulan ama penggel giyang kotwa ama penggel buko tao ko sanggibu ulan na tumu agiyang kaya Lailatul Qadr kaya pakatya nagu paman na kaya pakalebih agiyang kaya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiyang mga pagariya puguyatan tanwa mga ginawatan. Biya padagas agi ang kaya umma apiyakatiya. Umma to Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benar ko miyawriya umat ugain na amay ka pagpakasulod ni Allah sa mga tao sa surga na sa katano'y pagampaganay pagkasulod ni Allah subhanahu wa ta'ala sa surga. Naman agi ko to agi apakatiya. Na magilangan tanwari mga pagariya. Magilangan tanong agi ang kaya miya kalala opportunity agi ang kaya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam umiya kang gilabag ka sa paman na miya makalala adusa pinggilabag ka agi ang kutuwa di mapiagalabag ka agi ang kaya Ramadan o kaya pakataling umanian na mitubat akaw sa iku Allah miya nambuy ang kaon sa iku mga kagagawi o pama kung iyang kutuwa di ka parasay na tumurun sa Lailatul Qadr na pril ang kaw Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutuwa dusa. Salam tanwag yang kaya mga luksakan lagi di Hajja Anissa Abu Bakar sama na yan din na si kami matatag gumada po ako sa giyang kaya puro akwan ito na ini mga pupuro adar pa para mapiang ilay sa giyang kaya akwan katambu aklak tower samanan yang karani-rani agiyang kaya hutilami masih silingan nami Clock Tower. Kenapa bisa Clock Tower? Kan di magiging Clock Tower. Why? Insyaallah na so mga tunganayakan, mga lulutakan, makapuplano magumra, so mga ginawa makapuplano magumra, na ayam mapia saya na sembutan lagi ang kaiyagan labag ka mapia. Neno kakataya paman na katawan ako niyo na so adna dan yang pernah kakompleto is kung kapugumra niya lagi dia no pama na ada pernah pasport yan na pakisinabuta kano ubad na paman na kibu pami kagaan nakapaka pasport yo why na insyaallah na pengening tano si ko Allah makambelingan tano saya si ko pemaka sunod ang mga ragu na makapamagumra tano insyaallah yung ko tubab sembutin tano ya para di tano ketakawi kagi miyak karger genagyan ko to ayak kaya pagumaraw taon na siurtad nagyang ko oras kakapakayaro pansoy jinsi na din niya pelakay nagyang ko to din niya ligatin o tanoras nagyang ko to paman na babu kaysay sa nagyang ko to adiyama na miya kapia-pia sa ko pumagumara na paman na talulam pandulam pan na may takad na paman na okay so passport na subayad na okay pan na gina ni kapia niya paman di makapambelag sujama nagukikwa siran sa mapia hotel nagu paman nagi ko to ate kitiran na ni makaperengarangan na ba di makambela-bela kagito man ino man to adna kemuskilan saya kenapa karibatan ira o agency
Win na kagiging ko to paman na sumangat tao na tantuiran ako tunay ni piyakaran ni surat na di kailangan manguna di matino-tano ragyan ko to paman na di kapaka o di nakapagkalala kawagyan ko to mga tao. So inshallah nakapakay pa na madintano paman na yung ko to isa ko mga petanuro sa kawan yung mga taga tunay ni sambuangan at na mga hajj planiran nakapakay manasuan tano to ay man niya na plano sa giyang ko to paman nakapag-hajj tawag giyang ko to kapag-umranian na inshallah na tanu-tanur tanubuanan wanto na paman nakapian yan laboro na giyang kaya hajj kuma kana bagiyang kay mantua giyang ko to kuma kapakaya ikidira nun na limaw lampan na dakaw mau hajj na kailangan na makabuyo din sutaw kapara paman na mapi agyang ko to tunay ni diran di katinu-tanur rasa agyang ko to inshallah na kapakaya adin tanuan na nagyang na hajj umrah hajj plan paman adi tanu di plano sa agyang ko to kaplalakaw tanu inshallah sa ayad na paman na tunay ini mapipikira meron na ugu pamis kung mga bangsami paman na kubaya saya mamisita pagumraan ta ka paghajj way amya kargergen agyang ko to amay ka paman na kaya kalusan subayad na miya katawag yung kutuatungan na ita, ginawa ita, at tigyan alim ko pa kayo pa na makahabulaan na paman na di kirat na ginawa ta. Sabab sa yung kutuakatawan ta paman na kalusan din subayad. Hindi ko pa kaya mahabulag yung kutuwa paman na kaambayad yan na. Yun na, inshallah, na adun tanwag yung kutuwa umrah hajj plan ka para pagpakaiktiar na gumala oras agyang kutuwa paman na malalakaw. Ayaw man na niya, nagpakaya malalakaw. So, saragumpan na, miya ka kukuniksyon na tanong din namin, ipamangdu Amerikano agyang koto akalubudian, anta ka duragumpan. Nakapakay pa na paman agyang koto duragun, di tanong di pagrutan, panimuan agyang koto paman na bayad. Kagi paman na laboro sa agyang ay masa, miya ka laso bayad. Nakapakaya paman na, di tanong di panimuan, pelugian agyang koto bayad sa agyang koto hajj, o di agyang koto umrah. Salam tanu agyang kaya paman na tunay ini bangsa tanwa si Hafida Haji Said kata na pakisinalim pakai sa ibarat o kaniatan sa Saudi o isnin antunay miyaswa o miya magumra amonot sa barm bebenar suramadan nila baden 28 suramadan nila na miyaw sa na nagyang oto agurwa kana si Abu Shuraim. Aya kesuai ni mga pagarian na sulang-ulanguan o miya magumra makapupon sa Pilipinas. Paman na makarangan sa Saudi kasi itano sa Barm. O paman kung kaniyatan sa Saudi, mapita. Na aya itungan o paman na kapusaan nila sa isa mamlaka na 29 days. Na sa katano, miyatagusayan na ayabu kapusaan tanoron na 28 days. Kauto. Na ayaman na pakaunot tanu kiranda na kasi itanu matatagu sa giyang kaya dara pairan. Dito itanu dan sadin sa katataguan raka Muslim kudar pa narukaw na pakaunot. May lay suulan na pakabuka ka din nakagiyuto panduan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ka pa kayo baka pamuasa ka din pa ng mga hadith haram si ikutaw abadi pusa sa giyang kutuagaw ya Eid al-Fitr. Nanto na ikaswa pakaunot ka din nakabida naka insyaallah yang kau tu adang kau nakatarope isagawi sagi yang kau tu paman nakabuka iron kapakaya udah kapan makabaling sa paman na kasi siingka kagi flight ka na telugawi ipan si ko paman ada nga kapaka kaya buka iron na pamuas ay isagawi kapakay pa na ayad nakapuis ingaw na makaseng di tanong pakararganan na ginawa tanong way sa din sa paman nakapakaniyata Saudi o makaniyata sirang kuisnin na namunod tano din na mayad tano si ko sala sa insyaallah na miya ka tarotop tano alhamdulillah sama na di pa na ma-declare agyang ko tuwa kakabuka iron awa insyaallah antay na paminta ba tano sa maka peto peruman insyaallah biidnillah salam rakano mga bangsami mga tunga mga luksam na usain tanong yang kaya Lailatul Qadar yang kaya Lailatul Qadar na ay taman akapyan niya ng mga pagarian na igira at tumiro na yan siya kung mga kagagawi sa yang kaya bulan Ramadan
Nagyang ko to syaitan na di maliw. Ayaw man niya nagyang kaya dunia na rumaran na kada syaitan da iblis. Paman na so syaitan na itupok agu paman na di maliw sang kaya paman na dunia. Gina ni kabar kata yang kaya Lailatul Qadar. Anto imnaimi alayhi sa hadith niya panutulo Ibn Habban an Jabir radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Lailatul Qadar. Bitro Nabi tanwa Muhammad tigina siku Lailatul Qadar la yakhruju shaytanuha hatta yakhruju fajruha. Nadidi na manliw sa shaytan. Sagya kutu akagagawi at tumiro sa Lailatul Qadar nadidi na manliw sa shaytan. Tanto din ang lakalak sa shaytan. Dad na ba niya nakapakaliw? Dad na ba niya derpasang kaya dunia? Taman sa di tunay ni sumbang agyang kutu fajr. Ayamanan andin ni kasabang fajr kagi paman na mapapano malaikat agyang kaya dunia. Kaaya mi alu sa hadith na sumanga malaikat na madakalasiran na digyang kutu ipamatid apaman na matatagusang kaya dunia. Ina ng mga pagariya tanto kumalamit ko nalamatan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala sagya kaya paman na kaya sagad rakatan wa bulan na Ramadan na miya kapagamalatan sa mga amal ang mga pipiyah. Okay. Kataya si Kuya Nasir at yan na dasampan na sagad sa Lailatul Qadar. Agyan ko ito paman na ika-27 sana ka ko kagagawin agyan ko ito isa na napaman na agyan ko ito imam saya si Imam Abdurrahman As-Sudais na tanto niyan na rin kupiya ka laya-layat na kupiya ka tatasagyan ko ito paman na duan yan kagiyo paman na lagi dumagagidam yan turun sa Lailatul Qadar way na madagalid na paman na so tumitindig na miya kauntod na paman na madagala tanto din ako sumiyagit agyan ko ito ang mga labiyan sa agyan ko ito katitindig na so paman na malopan na manguda-nguda na napkaya taki uba taon to kaya paman ada pa na mga lok sa miyaka sinurugi na sabab sa gyang ko to panamariran panagunta maniran na disiran din na maguntod way disiran din na maguntod na pagkuyatan tamang buat ita pa kauntod way na so uba so kata skalayat ikandua na paman na mata si ikandua si Sudes kata iman to paman na khatam na piyaka lang kapiran na sudu ako na 30 minutos. Why? Sudu na 30 minutos na paman na panganin tanong si wala lang uno pangani yung kaya mga imam tanong sa Haramain yung kaya mga imam sa Makkah nag-imam sa Madina na tariman wallahu subhanahu wa ta'ala ayad na kaya paman na ipanganiran nag-ipang gura ukiran si wallah na paman na sumanga Muslim na rilaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala si ikum miyang paman na miyang ipu sa mga dusa pakataubatan siran wallah nagupaman na siyapan wallah sulang wano Muslim na sumiyang wawafata mga Muslim na pamakasurgaan wallahu subhanahu wa ta'ala so pangasasakit na pakabugran wallahu subhanahu wa ta'ala yung mana na siyapan wallah ay yung kaya paman na darpa kawan Haramain nagupaman na supada mga darpa o mga Muslim yan makapiya-piya sila nakipanganina tariman wallahu subhanahu wa ta'ala gaya kaya pangani gaya kaya mga imam tanu mga ulama tanu sa gaya kaya paman na Masjidil Haram gaya ko ito ba may alin pa sa hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala pitro yana inna shaytana yatla'u ma'a shamsi kulla yawm illa laylatal qadri wa dhalika annaha tatlu'u la shu'a'a laha ayam mana ini yang kaya katuro Ibn Abbas mga pagariyami. Natiga na mata na so syaitan. Na uman din na gawin na ando din ikasubang walungan na paman na muunot so syaitan. Paman na diyon kabelag. Ando ni kasubang walungan na paman na pura-para kamamu sa mga syaitan. Uman din ito kapita na paman na yutun ni maulaula aso mga syaitan na pugunot siran sa giyang kutu kasubang walungan. Inunta tigu Ibn Abbas igira am yawma Sulailatul Qadar igira tumiron Sulailatul Qadar agyang kutu apaman na daw kadaun daw na paman na subang sualungan ada aban niya nakarante kau tu da aban niya nakarante apaman na tigitan wa rumaran nakadunia yalo yung mga ulama ginan ni padatos sagyang kutu apaman na kaya turun Lailatul Qadar aw pama ko tumiron sa giyang ko tuwa kagagawin na giyang ko tuwa kaya pitaanon nadad na paman na karante
Nagu paman na miya kapi-api agi ang kutua kaya sebeng agi ang kutua alungan. Lagi na ni mga to so naino kau pama ko paman na miya pansin yo to si ko mga derpa iyo. Paman na agi ang kutua kaya turun Lailatul Qadr antay miya kapansin ra kanon. Paman agi ang kutua kaya pita ano nakadundo na dead na paman na bekaranti. Nagu paman na senang agi ang kutua alungan. Oy, salam ra kanulangon mga bangsa. Lagi na ni isa paman na kituso na tigo Ibn Abbas paman na ging kuto kadun daw at tigo Ibn Abbas nada paman na baniya nakaranti sualungan na tigyan na la su'a alaha paman nada karanti yan way da ka adun na paman na adun din alungan ugaid na da baniya na karanti kataya si Ryan Sarip Malawani at tigyan na miyapan sinakan anto na ikiyapan sinakan usagi ko ta ikadupulo ago pa ikadupo na gupito, anta kasi ko pada mga gawi. Way. Masya Allah, dead na kaya uanungan. Panganinta sumiyagid Sulailatul Qadr. Way. Panganinta siyagid Sulailatul Qadr. Kano ka pinarimambu paman na perap managiyang kaya tumu adigiyang kutua sang bigwa ulan-ulan. Way. Tumu adigiyang kutua sang bigwa ulan-ulan. Nah. So imam amala asumujahid na pimaan niya nagyang kutua qadr wallah sa Quran at na salamun hiya hatta matla'il fajr. Kapag mi memurai si wagyang kutua kaya qadr wallah si ko paman na sa gyang kutua surat na salamun hiya gyang kutua salamun hiya hatta matla'il fajr. Nagyang kutua na salam na yamana uto na kalilingtad. Ayamana na kiparak nagupaman na tunay ini giyang ko tuwa paman na pelangkap sa dunia giyang ko tuwa kalilintad salam paman na salamun hiya hatta matla'il fajr giyang ko tuwa paman na katurunu Lailatul Qadr na yan na paman na iperakiran sang kaya dunia ipenuh-penuh iran sa giyang kaya dunia na giyang ko tuwa kalilintad apanganin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala miya kakuatan sa giyang ko tuwa yamanan yan na kalilintad paman na ini awid-awid wait agian ko ito paman na mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala tumiyan na siran sang kaya dunia tanto siran din kumada kalibilangan ng mga pagari amin. Why? Masya Allah yang kaya pagaritan no ababaitan no sinurjan na manda natin na iya bersalungan na tiya si sa Kuwait sa daula Kuwait yang iya Kuwait na paman na tinaded na karanti agi ang kuto alungan masya Allah panganing tanong si ko Allah paman na siya gud tanu agi ang kaya paman na Lailatul Qadr katitulo na kumapi agi ang kaya paman na anto na ini tanto amala ikuragi ang kuto ataw paman na prauton nagupaman na ketabunian agi ang kuto Lailatul Qadr. Salam tanwag yang ay bang sa tanwa si Haji Nasir Makadatar Saripada. Mga pagariya supat ang tanwag yang ay paman na di tanu di ka pamagusay. Yang ay katero mujahid kiyap mana ini sa giyang kuto salamun hiya. Naaya ko na manaw to mga pagariya sa giyang kuto Lailatul Qadr. Natiga na la yahduthu fiha da'un wala yastati'u syaitanu al-amalu fiha. Ay man naging kuto salama kalilintad. Nagyuto at tigyan na kagagawin na dadan na apaman na mapenggulaw la apaman na ketagu sa dunia sakit o to paman na so sakit na da. Neno man to paman na o pamagugyan ko to sumanga bangasami mga tungan na mga pagariam yap kasakit na yuro kasi ko wallah ya Allah pagapiang kaso sakit kan na kapagaya paman na makapiya ka. Da aba paman na mustahil si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kugo Allah subhanahu wa ta'ala yung kuto alang taman at tigyan na adun na haditha ina din wallah so sakit na sa kanyang panimiya din sa giyang kuto bulungian. Okay. Nagiikat turo mujahid at tigyan na salamun hiya nagiyang kuto paman na kagagawi na daa paman na mapenggulaw la paman na ketagus sa dunia panyakit. Way panyakit. Way. Naguso syaitan na dad na banyan na kapagagaban yan na kapaka ang gilabek paman na dad na banyan paman na galabek paman na kiwaswas yan sa giyang kuto paman na mga manusia. Okay, giyang kuto mga manusia
naso syaitan sagyang kutu akaturu no Lailatul Qadr na dadungo na paman na tanto din ko kelubayan so syaitan mapaman na gyang kutu atigtan wa dan na mapenggelebekyan pemukal din dan na mapenggelebekyan agalabak kibinasan yan sagyang kutu mga Muslim di marumasay gyang kutu mana su Muslim ada din parumasay na tigtan wa paman na taupi kanu tuwala ka tunay maunay ron nagyang ko ito akala ibukal. Waya bitira tanong saya nagyang ko ito mga Muslim aguguro ko niya si ko Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ko ito akapakatawbat yan nagyang ko ito akapakasulyan sa nagyang ko ito surga Allah subhanahu wa ta'ala. Pitero yan panatigan na Lailatul Qadr Lailatul Salima swatigan so kagagawian sa nagyang ko ito Lailatul Qadr o untong na kagagawian gito man ni maranaw niyan o untungan malayo kura kagagawi na paman na kagagawi ito sa lima ayaman na niya na kalilintad katukan na ulang-ulang wano Muslim inuman ito mga pagariya paman na isap kituso na lagi tutak na ka ayaman na niya na di ka di magamal na tutak na ka putya ka sa Quran na lagi do paman na magagda makagito sugawi Lailatul Qadr isa na mga saintos paman na kapturo na giyang kuto Lailatul Qadr sagyang ko ito paman na kagagawi paman na Lailatul Salima kagagawi paman na lumilintad ka nagu paman na tetak na ka naso syaitan na dan na tigo Ibn Abbas aban yan mapenggelebek marata dan na kapakapenggelebek syaitan an ya'mala fiha su'an wala yuhdithu fiha adza nada aban yan keringasa da paman na aban yan mapenggelebek marata si iko paman na mga tao di manambuyang sagyang kutua paman na kagagaw di na di magamal sa mga galbak mga pipya igira manutua paman na tumyuron sa Lailatul Qadr na ito mga pagariya kapakaya miya gida matano agyang kutua kalilintad paman na kaya sagad agyang kutua Lailatul Qadr o mamambu sumiyagad kaya paman na adang panamalalam sa agyang kaya gansara mga kagagawi o di na paman na kagagawi sa agyang kaya Ramadan kagyang kaya ika-20 Agusyaw yang kaya ika-20 Agusyaw sa mamlaka na iman to ika-20 Agusyaw kagagawi insyaAllah biidnillah panginintano si ikaw Allah paman na isasampay tanong rompat salam tanong yang kaya bangsa tanong si Liamina tingaraan sisiran sa yang kaya Carduna from Carduna salam raanusan ng mga bangsami yang utuba sub kesampaian sa yang kaya di tanong kaya di kapag live na gusto pa man na makafa-follow kami na sadin sa kubayar ka nung magumaranta ka mag-hajj na bulantan maya sa Umrah Hajj plan na kapagaya puntang kami niyo ibarato pa man na plano niyo na pagumra ka nung sa giyang kaya pakatanong lugar aragon sa Ramadan o di na si ko mga padawlanulan kagi pa man na diranitero na mapiyakon mambuso ka pagumra si ko padawlanulan lagi do December o di na tunasan na ulanulan kagi paman na kanaba crowded da tanto agi yang kaya maka nagapaya pakasulod ka makapunambo yang kasasol kaya giraragi de Ramadan mga pagariya na tanto din na kumada kala paman na taw apketi mo saya uway ayaman na nagira amiyali takana siga din makapsubo yang sagi yang kaya mga karsada upkilay ni wagi yang kaya mga karsada misena kepenuan na taw paman na di sumbo yang di terawih di tahajud uway tanto kumada kala taw saya gira Ramadan na paman na supendatiran na mapiyagira paman na December o di na mga padawlanulan kapaman na maluag papakasulod ka sahara makapagamala piya-piya naguayaman na niyan na kanaba ka paman na laboron sa mga tutuawan na mga senior na paman na kirgin na niginalagi di Ramadan nagyang ko ba paman na sa mga ginawa may kakilalar kami na maadtan wag yang kaya Umrah Hajj plan na paman na kebalagaan tano paman na anto na paman na kurang rakano passport uli na anto nasan na paman na sembutan na ginagawa na paman na si mga birth certificate ang yang ko to is inaroon paman na keribat lagi kaya mga juma kasagyan kaya hajad na paman na diyo nakipaka taros di tanong kugupan sabab sagyan ko to paman na pasportiran aderan makwa yang to pasportiran aderan makwa nagyan ko to ba pag isinabuta kanor kami way kanaba mis kano paman na pagkabuy dadin bamis kanu sukati eto na paman na turuan yor kami anto na paman na plano niyo pagaj kanu sagi kaya Ramadan apaka saluno na paman na magisa na misano ad na mga pasportiyo
usay na Amerikano paman na antano makambibiter ende kanu terus sa hotel paman na paman na nagyang ko to paman na kapaliliwan naga kami kargergen nagyang ko ta paman na tanto din ko sa oras na miyakaran niya paman na wad ng mga kabaya iyo na ninyo paman na kukuwasa mo sa gyang ko to miyakaranid way. Inshallah na magantan wag yang ko to akuan suportan ni wag yang kaya laboro sa mga tunganayakan way sa mga tunganayakan paman na suportan tan wag yang kaya umrah hajj plan insyaallah. Inutan way miya pikir ka adna ya paman na diunding gelebek si ko mga peda paman na mga Pilipino wallahu alam na sasambuang ga way na miya kapia-pia gyang ko to arkiran gida miya leitas ina paman na yung ko to ba kilaitan wag yang ko to kimbibida gyang ko to arkiran na gitu mamu penamaran tano maswatano apa mana di tanu dingges su tamuk tanu su tanu sena apa mana antanu mabumak wag yang ko to kabenar tanu ko kia buyitano wa kia buyitano kia geus tanu sa gyang ko to tamuk tanu mga pagari aya pa kaurian akan saya sagyang kaya paman na kia paglay betano na mirumasay tanu sagi yang kaya Lailatul Qadar. Katawanakan, amada ka paman na mga tawa mirumasay. Da kataroto pisa turog. Api paman na di mamaninde na di makatahajud. Api peritan sawatan na di makatahajud. Api antone galebek yan na di makat. Iya ko to di rumasay. Iya ko to paman na mirumasay sagi yang kaya paman na asru awakhir fi syahri Ramadan. Uway. Naman mga pagariya ukabayatan wa paman na makuatan wag yang kutarila wallahu subhanahu wa ta'ala na pananggila ang tanu ubatan mapagsagian kay ami aluyo nabitan wa Muhammad dapat aklas yang mga tao agi na paman namin ni pangusiat tanud niya si ikum miyangaw na Ramadan uwi na keswin tanu katawan na kan paman na gyang ko tumambu amarat habat taon na di makesukaswe imanto na mapipiagi nawan niya na ki ini ayan daan iyan o di nagyang ko to bulayo ka iyan na paman na si kong mga pedoras na paman na kerarangitan niya paman na gina ni paman na kapagusaya tanoron nagukap tunay ni kap kesuya tanoron tingun nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis atigana inna allaha yanzuru lailatal qadra ila al mu'minina min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam فيعفو عنهم ويرحمهم إلا أربعة مدمن خمر وعاق ومساحن وقاطع رحم paman na pananggilan tanu mapedtanu sagiang kaya mga tawa patka kelasya dikeped sagiang ko to alimu nagumaapu Allah subhanahu wa ta'ala bitro nabitan wa Muhammad mata anaswallah yanzuru lailatal qadr ila al mu'minin na pagilay niyan ayamanan yan na pagilay niyan agyang koto paman na mga tawa miya marateya si iku Lailatul Qadr. Ayama na nagira tumiro su Lailatul Qadr na pagilain wa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga oripan niya na mga mu'min apa disagyang kaya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayama na ni nagiguta di merumasay di manambuyang sa mga mu'min na miya katiger mga berapuasa. Na ayama na niya na pagilain sila wa Allah sagyang koto akaturun Lailatul Qadr na ayang ko na keswa na imbagay kiran wallah agyang ko tuwa pamamagayan yang kira na paman na panganintanos iku wallah mapagtanuron fayafu anhum wa yarhamuhum agyang ko tuwa mga oripan yan miyamaratiyaya sa agyang kaya umatu Muhammad na yamanan yan na maapan yan siran Allahu Akbar Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'afu anna maapu Allah subhanahu wa ta'ala pengening tanus iku Allah mapadanuron apaman na kamaapan tanus iku paman na langulang mga dusa tano na makamaradiga tanus iku apo iku naraka jahannam nagu iklimu siram panu Allah subhanahu wa ta'ala ayamanan niya na mapbagian mga mu'min agyang ko tuwa maapu Allah na ikadun agyang ko tuwa paman na limu Allah subhanahu wa ta'ala pengening tanus iku Allah apaman na makuatan wagyang ko tuwa limu yan ugay mga pagariya sa kanwa pemakin napaman na adun na diyo nakapad pakali oro lagi yang kaiapat ang mga tao anta asiran mananggila tano babud na yamanan yan na miyara saya yang kaya mga benengan tano sa giyang oto akasusudutan
Na yang kaya mga labta no na paman na tunay ini sumia kita din sa giyang ko to akatit tinagtano. Na paman na miyat tudi sumanga mata. Na riagaw ka din sa giyang ko to akapmeti akas sa Quran. Uga ido. Na may kapaman na baka din mapad sa giyang kaiyapat. Lagi dia na trigo mga ulama na giyang kaya mo dumino khamar. Paman na talawbug. Paman na tigitano amala ibisyu sa giyang kaya kapag inumin na mga pagariya. Riyaw taka Ramadan na upama ko tiyaw pikang kasaya wallah. May alin nakagiyang ko to paman na lifestyle ka. Ay nag-YouTube na kitaruso na ka. Ino ka panayap mabalingan niya giyang kaya galab ka marata. Ino ka panayap mabalingan niya giyang kaya kapag inam. Uway. Hey, tiyaw pikang ka wala din kay nga giyang ko to sindaw amia padala marka sa giyang kaya bulan na Ramadan na siya pangka ayaman na niya napakala ang giyang ko to sindaw. Ino ka panapmalingan niya giyang kaya ka paman na tunay ni kay nam sa pakabrod. Wari pagariya upaman na miya tigre ka sa giyang kaya Ramadan na tigran ka na. Pikiran ka ginawang ka. Way ayaman na niya narila ini wallah maapaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Giyang ko. So mga bangsa miya paman na pagpakasala ka maginumuli na giyang kunto at taliubugod na paman agad na kiniwag kaya Ramadan may piyangan doon tanong giyang kaya Ramadan way anda ba pakasapar ko mga ginawa tanong inong tagiyang kaya mga ginawa tanong way nayaman na niya na igin na katanuanan kami ang nitanong sa relasyon ko Allah subhanahu wa ta'ala ikaduwa na giyang kunto ayaman na na marangit ikapalok-lokas ayaman na nagyang ko tuwa din yan na pamilang at tawa nagyang ko tuwa luksyan. Allahu. Ari ayaman na niya nabibiyag sumbil alo ko sa kana pamana. Din na bang kakira na mapanggil baka mapya? Balasan na kay wallahu subhanahu wa ta'ala. Na pamakasurgan wallahu subhanahu wa ta'ala gyang ko tuwa tawa malailimu si kuluksyan. Nagwayaman na niyan na mapiyay parangay si ekoloksya. Di mapumagusay agiyang kaya paman nakapalokal-lokos ka. Mata nakapuna agiyang kung ito kapagaguro kita. Nagudi paman na di magusay paman na minuto sa agiyang kaya paman na kambilang at tawis ikumbalalos. Mata ng mga pagariya. Kaupama kubatan nung pagilay agiyang kung ito akala ikabnar. Na ayat titu amalaragatan ni kabenar na sumanga lukustan. Bilangan tawan tanu siran, sagyang ko tuwa kabibigirampan. Pag-ilay tanu kiran, nagyang ko tuwa kapiat tanu mga wata, kapiat tanu mga muryataw, pag-ilay tanu kiran, nagyang ko tuwa paman na adi tanu kiran ni kam bilang atawi. Nauwaki umiyamatay sumanga ambelalo kas tanu na paman na di tanu putul nagyang ko tuwa paman na di kiran ni kam bilang atawi. Sisa nagyang ko tuwa pangani. Dua ipemang ni tanu siran si iku Allah. Ya Allah, pakasurga nga suayaman na niyan na mga luksami, sumanga amak kulayami, nagusto mga ina kulayami, balo yang kasuayaman na niyan na kuburiran na surga. Gina ni kam bilang ataw. Minsan pa na pama, kagiba nga di nga din pama kilay suama ka, di nga kilay suabi ka na, ayaman na niyan na piya kalipatan ka, miya kadagdag la mga wata paman na iraman o to amya wafat suluk siran na piya pakalipatan iran. Dilan din nami pumangan ikaw sambo yang iran. Ayaman na niyan na Ramadan iman to na paman na ipanganitan o sumbel alukstan. Ayaman na niyan na pendano sa giyang kuto panganitan o Rabbana gufir lana waliwalidayna walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana gufir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Mga pagariya sa mga ulama na tigira na igira aswata na ini pamanganin niya nanan si ikuluksyan na miyati mo agyang kaayatalo. Paganero na agyang kutuwa dua. Ayaman na niya na imipanganin kasiran si ikwallah. Ikaduwa na agyang kutuwa bir. Ayaman na niya na di ka di meluya paman na bilang at tawawata si ikukipupantagan na kasi ikumbalalo kaskam. Naya ikatalo na agyang kutuwa istighfar. Di nga siran di mi pamanganin sarila si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya yang kaya Ramadan na ditano paka ayaman na niyan na pakalilipatan kung mga panganitano sumbalalo kustano. Mga pagariya uwadin atawa marangiti ka palukalus. Hey, tubat ka. Tubat ka si Allah subhanahu wa ta'ala. So lukas ka na lapis ka na ino panapaman yan na sira ni di nga di pratarataan.
Ino panaya miyato na paman na marata ka niya dat na suina ka, sumama ka. Ino panuto aya mala, di nga di ka pakatero na, di nga di ka pakapamasong na suina ka. Sumama ka. Miya kapia-pia kay det, si ko padataw, si ko maginawain ka. Ino to, igira pa man na. Ino to, igira, sumbel, ano kas ka, makapantag, kuwa makakaswina ka na, miya karata-rata kaya det. Disebut na. Allahu Akbar. Rilantan wa Allah subhanahu wa ta'ala. So agama Islam, na danian perwaw paman au makatas makapuro suara kasi kung bulalo ka. Rilantan wa Allah. Yung ito ba mga pagariya, ino paman na hayap na miya to na marata ko niya det na sumbulalo ka. Miya kargirg na eh. Sumangay na tanong, miyara sisira ka tanong, sumanga ama tanong. Sakripisyo ira naging ko to karagin ka wiyag-wiyag. Miyara sa sumanga ama, so sumangay na nagito ba? Allahu Akbar. Rilantan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Irilaragtan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubed na paman na miyang gilabagtan wa marata si mga lukastan o. Yang utagya pakapuro mga swaratan o kiran. Yang utagya sembagatan o kiran. Sumanga inatan o, sumanga amatan o. Allahu Akbar. Kaya kargani ang mga pagarya. Ngatero nabitan wa Muhammad sa mga kasurungan tanong na sisigo mga palumangay natan. At tunay kaso mga wata. Ang marangiti ka peluk-lukas. At tunay kaso wata. Di na di mapamasong sa mga luksyan. Sa mga inayan. Sa mga inayan sa amayan. La hawla. Mga pagariyag yang kaya Ramadan. O kabayatan wa paman na makwatan wag yang uto arila Allah subhanahu wa ta'ala. Bilang ang tawan tanong sa mga lugus tanong. Yesu mas ang mga pagariya pakilay tanong kira nagyang uto kapiyatan wa mga wata. Serbisyo ang tanong sa mga inatanong. Tagus sa mga amat tanong. Kagi paman na so mga ididira nagpakaya paman na miya kanani sila din ko kapatay maraginigira paman na suwata na kaya kapupakatano diyan nakagi mada sinayan mada siyama yan natiyan na paman na ubang bu paman na reaw siyana pagilaya kanong nagyang kutwa kapiyakan nagyang kaya paman na kabibiyag rarautan nakapansumbol alokas ka na pakilayin kakira nagyang kutwa yaman na niya nakapiyang ka. Ya karger gira paman na dinga kedingilan suina ka, dinga kedingilan suama ka. Ay manan yan na api kalakay tamuk. Na manan yan na dinga kinambu paman na mapenggesto sabab sa giyang kota ay manan yan. Namya kalapas na giyang kota orasyan. So mga ulama na pitero ira na paman na aya ka kegeda mau tao agiyang kota paman na say na paman na kebubayan yan to nagumalaw ni arga na igidayaman na niyan na miyada nagwayaman na niyan na igida miyipos miya kadagdagan lang mga wata di makasendit ayaman na niyan na di makasendit kagiyaman na niyan
namiyag damian asum belaloksian na tantod nuto kumalay argas iku ginawa niya. Mga pagarya, kaya ngaya Ramadan, napipian tano sumbalaloks tano, nagwayamanan yan. Napatsagyan ko to, adi prilaan wallahu subhanahu wa ta'ala, gyan ko to ang mga tao, amusahin, adin na paman na, adin na minimbuno yan. Gyan ko to amusahin, adin na minimbuno yan, na dito prilaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Gyan ko to ba, ayaman na ni mga pagarya, tawad na minipuwala tano, minimbuno tano, seko paman na mga tunganay tano, pamilya tano, mga bulayo ka tano, dahil na mapya nagyang ko ito kapakaparirila itano. Kanugun yan nagyang ka iya maap, nagugyang ka iya rila, wallahu subhanahu wa ta'ala. Kanugun yan, ayabu pagkalangon nagyang ko ito ayamanan yan na minimbuno ka nagyang ko ito paman na siringan na ka, minimbuno ka nagyang ko ito layok ka, minimbuno kagiyan ko to paman na di maaka sa masjid agi kadakala na paman na di makambuno-buno agiyan ko to may sa sadar pa laboron sumagaryari bisa ka pamilya sukero mai na yaman na niya na di makambuno na nagyan ko to ba agiyan kaya musahin at na minimbuno yan na di pa naprilaan wallah na gudi maapan wallahu subhanahu wa ta'ala na di ko ikalimu wallahu subhanahu wa ta'ala na di tanwa na napakaalangan mga pagariya sa agiyan kaya mala limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay manan niya na ayos na tanong, agyan ko ito, akipupantag tanong siya kung mga tao. Aya ikapat, di prilaan wallah, nagudi na ni kalimu, nagyan ko ito mukat, kati o rahim, agyan ko ito, ay manan niya na tumiyulak sa tunganay niyan. Tumiyulak sa tunganay niyan, na di pa na prilaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Suban niya mapya, na agyan ko ito ba yung isumpat tanong sa mga tunganay tanong, panubuan tanong siran, tawagan tanong siran, na ayaman na niya na pamitiran tanusiran sa kapipya ginawa ito nung tanukiran ayaman na niya natutungan na niya tano nagyang ito tutungan na niya na kailangan na may isa wad na minibulog paman na miyangaw na ada kapuparwai na may puso to dahil na mapiyan nagyang ito tutungan na niya na makaprerela isiran kaaniran makuagyang ito rila wallahu subhanahu wa ta'ala naguaya paman na matimutim siran siku surga wallahu subhanahu wa ta'ala pag nitano siku wallah batanud na yamanan niya na matimu-timu si surga. Yan, real ang tanong niya lang. Tariman yan sa mga amal tanong sa giyang kayang paman na bulan na Ramadan, mga pangarya. Si tanong po ay tagu isa diyang ka. Way, prilay ako niyo, miyakata sa giyang kaya paman na giyang pakapamagusli ka no. Giyang ko ito ba, paman na kailangan na maputulay ka paman na susuguna ko na yayomi. Pagkakuan ako niya sa tagod ito agukuan. Luya. Adjal na may na miyasukara ko niya. Silampuskan wala ko na mga bangsami paman na di marumasay sa giyang kaya Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.